Sa mga to, nandito ngayon tayo sa Quiapo, sa MLS. Yan, MLS. Yan, bali, tignan natin ngayon, December update tayo sa mga presyo. Dito tayo kay Kuya Lito sa Manang Lumeng, sa tapat ng simbahan ng Quiapo. Yung simbahan ng Quiapo, ayan yung footbridge, ayan yung shop. Dito ngayon tayo sa Quiapo kay Manang Lumeng. Daming tao, bagong ayos, baka akala nyo naliligaw kayo. Kay Manang Lumeng to, nagpalit lang ng ayos. Yan, nilipat ang mga bike. Dito na ngayon ang mga unit. 200 si kuya nagliligpit oh. Sipag yan, masipag. Dito ayan mga bike. Dito pa yung kanya Saturn. Bali ano to, build bike nila. Ano ang presyo? Meron tayo speed 1. Depende. Bali setup yan dito. Ito yung bagong gravel ni KS4 Challenge. Ayan siya, naka SRAM 35k. Solid yan. May bike check natin yan. Silip tayo sa kabilang shop. Ayan si ka-manager namimili. Pinapamili ni ka-manager. Hindi kayo naliligaw, nandito kayo kay Manang Lumeng. Nagpalit lang ng pwestang nagre-arrange. Ang dami dito, yung mga gusto mag-wholesale. Ayan, ang dami din Shimano ngayon dito. Shimano, mga Blitz pedal. Mga naghahanap. Mga port, saddle, mga handlebar, mga jersey, madami, mga rims, may mga rim set na rin, may mga gulong, may mga accessories, marami. Dito tayo sa kabila. Ayan, mga interior, mga helmet, mga ilaw, mga chain loop, mga tools, mga baso, mga lock. Dilip tayo sa kabilang shop. Muna sa mga pag-ibig mo. Bugbog ako rito. Sino? Dilip tayo, silip tayo sa kabila. Bugbugin daw eh, sabi ni boss. Ayan, may mga stroller din dito, mga papangregalo. Yan yung isang shop ni Manang Lumeng. Ito yung sa kabila. Yung mga pambata, yung mga pangregalo nyo, mga nanay at tatay. Yan, dahil yung pambata rito. Kuya, magkano ganito? Ha? Sa ano raw yan? Sa 2,000 ang range yan. Mga pang 7 years old yan, 2,000. Ito naman, ayan, mga size 20, mga pang teenager 2.8. Meron, marami yan dito. Ayan, mga mini mountain bike, mga dahil mountain bike, mga mountain bike, mga budget lang, 4.5 lang, 3x7. Marami, mga budget bike, steel frame yan. Ito 6.8 lang mga katono, alloy frame na. Makakatanggap dyan ng 13-month pay, pang bike to work. Ayan, 6.5 lang, alloy frame na rin. Ito mga katono, 8.5 lang, Tekno, hydraulic na yan. Hydraulic, alloy frame na yan. May lockout na mga tolo. 8.5 lang, murang mura. Ang dami rito ano, T-Rich.
Ayan, meron dito ano, Eternal 29er. Naka all alloy na yan. Hydraulic. Pati crank niyan alloy. Naka 1/11. Nilockout na rin. Ayan o, 11.5 lang. Meron ka ng 29er. Naka-setup. Hindi ka maselan, wala ka na mapaltan. 1/11 yan. Goods na goods. Ayan, may mga gulong din. Ayan, marami Shimano parts. Dami Shimano parts. Ito, may mga rim set pa. Ito yung Manang Luming, isang shop na mas yung pinakamalaki nilang shop. Ayan, madaming helmet. Ayan, pati frames. May mga frames, mga helmet, mga sunglass. Ito lang yung Manang Luming. Folding, yan. 4.8, may folding yan ah. May speed pa yan. Disc brake. Kuya, mas ko sa yung mga girlfriend. Yan, sa mga girlfriend na malalayo. Yung mga budget bike, yung hanap nyo, or mga pesya, mayroon po tayo dito. Alam lang po kayo, mahiya. Yan, ang pangalan mo kuya? Eric. Ha? Eric. O yan, hanapin niyo si Kuya Eric dito kay Manang Luming. Yan, dito. Manang Luming, yan. O, ito yung ticket. Malaki yan na. Baka makalimutan ko ang panoorin ha. Para ko narin sa sarili na po. Ito yung isa pang shop. Balik tayo sa unang shop. Yung pinaka main shop, may boss dito. Mga wholesaler. Yan. Dami. Balik tayo ulit. Tingnan natin kung ayos na. Pabalik. So yung mga tono, may road bike tayo dito. MDS. Yan. Budget road bike. Alley frame. 6K lang yan. Naka Shimano. Na thumb shifter. Shimano rin yung RD. So, Shimano RD yan. Naka 3x7. 3x7. Ayan, 3x7. Shimano component. 6,000 lang alloy. Itong isa 4,000 steel. Budget MTB. Size 26. At itong Asbike nila. Ayan, Asbike na STI. Alloy frame. 8.5. Tama-tama sa mga inyong pang long ride. So meron tayo dito yung Techno alloy. Yan 27.5. Naka hydraulic. Naka 3x8 setup. Itong ganito nasa 8.5. Alloy frame na yan. Quick release. Quick release, rear and front hub. Hydraulic. 3x8. Ayan siya mga katono. Techno. Milakaw pa. Alloy rim. Ito na si Ate Aiko. Naayos na ang ating pinamili. Pero bago yan, bike check muna natin yun. S4. Bali yan mga katono, si KS4. KS4 Gravel. Gravel bike ni KS4. Bali yan yan, 700 by 40C ang kanyang gulong. Check natin ang kanyang saddle. KS4 saddle, slim. Para komportable. Hindi masyado masakit sa puwet, malambot. Ayan, seat post. Ayan, naka-alloy na rin. Naka ano siya, pillar lock, tawagin. Sukat nito, nasa 31 na to. Sukat nito. Bago yan, seat clamp. Pinaka-lock sa seat post, nakatago na. Naka-internal para malinis tignan. Pinaka-frame niya yan, smooth. Naka-smooth weld. Di ka alam mong carbon, makinis na makinis. Naka-internal cabling. Ayan siya. Pinaka-down tube niya. Mali malapad, parang triangle. Para okay na okay sa bako-bako. Ang kanyang port, yan, naka-blade. Bladed style, aero.
Kuwari ni Crespor. Bali yung print niya sa labas, gray, sa loob, white. Gloss black siya. Ang kanyang stem, gawa na ni Sinks. Bali 80mm, negative 17. Ang kanyang handlebar. Ayan. Bali yung dropper niya, naka-wide. Yung pang gravel talaga, nakabuka. Para mas madaling iahon pag ganyan, sa persaan. Kahit lubak-lubak, kayang-kayang ipadyak. Bali ang kanyang lever. Naka-brake lever, STI. Bali SRAM, Apex, mga tono. Bali kung mapapansin nyo, ito lang merong cambio, yung kabila wala. Kasi 1x setup to. 1x. Ayan ang kanyang Fox, 11 speed. Bali ang kanyang teeth. Bali na sa 11x46 to ato mga tono. Ano kanyang RD yan, SRAM, Apex, 11 speed. Ayan nakalagay. Pang gravel talaga. So, balik tayo sa lever. Kita nyo, itong kabila, walang cambio, kaya mas malinis tignan. Ayan. Itong kabila, itong pinakano niya, cambio. Ito lang. Yan. Bali ito, brake lang talaga. Okay, ito yung pinaka-cambio niya. Ulak, bawas. Ulak, bawas. Bali ang kanyang bar tape, magandang klase na rin. Classic look. Balik tayo sa kanyang frame. Ayan, naka-internal. Kabilaan. Bago itong adjuster. Para sa RD pag nagtotono kayo. Kasi pa sa mountain bike dito. Ito bali ito. Adjuster niya. Balik tayo dito. Ito po axle. Harap. Kung axle din sa likod. Bali naka-WTB rims. Naka-wide. Bali, nakanyang tire, CST 700x40C travel, mga gamble, bali nylon type. May spike siya para sa kung ipapang trail pwede yan. Nakita ko mga laro niyan ginagamit pang parang pang accident ginagamit sa trail sa mga lupa-lupa sa buhangin. Kaya kanyang chain, wala mapansin ang brand pero 11 speed. Ang kanyang frame sa likod, ayan ang curve. Sa likod, sa may drop-out niya, dito ang welding. Saka sa kanyang BB. Pero pagdating dito, kanyang C-tube, front-tube, smooth. Ayan. Kanyang kulay, gloss black, gloss white. Ang combination, napakaganda, black and white. Bago ko yung pinaka-kanyang brand. Kaya yung pinaka-bigas niya, kulay, parang silver gray. Ang kanyang crank, gawa ni Pro Wheel, model RTX. Bali halotech yan, 1x. Sigurado 46 o 48 pero ganun ka. Pinilang ko hindi ko naman ng ikot. Hindi 46, 48 mga tono. Pinaka hydraulic brake. Cable type pero hydraulic yung pinaka-halotech. Nakikita nyo mga tono, cable type yan. Pero yung pinaka-mekanismo nito, hydraulic yan. Hydraulic. Dahil sa mga tono, hydraulic. Yan ang kanyang brand. Ito ba? Bali na 160 mm na rotor, floating, mga tono, rear and front, 160 yan. Ako yung kanyang hydraulic. Yan ang kanyang rotor. So, ang hub niya yan, alloy, through axle, bago ito. Hindi ko sigurado kung stainless na yun. Pero kalimutan kasi ng stock. Ano lang steel pero ito hindi ko sigurado. So naka-prestable na rin siya. So ayan mga tono si X-Challenge. Ayan, gawa ni KS4 gravel mga tono. Solid. Ayan, bali ang presyo niya 35k. Pero ano pa to, negotiable pa to mga tono. Punta lang dito kay Manang Luming. Hanapin nyo lang si boss dito kaya si Aiko.
ka na ba? Gusto ka manager? Hindi. Opo, ganun. Kung alam ba? Si Ate Aiko, naayos na ang ating pinamili. Ate Aiko! Yan ang hanapin nyo para malaki discount. Pumunta kayo dito kay Manang Lunay. So yung mga doon nakita nyo si Quest 4, X Challenge, gravel bike, sulit na sulit, forma. Ayan, tapos na tayo. Bali, pack up na. Ayos na eh. Kuya na, nasa muli. Bye! Ride safe. Peace out.